Hello everyone, welcome back to my channel. So this is teacher Kristinna. If you are new to this channel, don't forget to click the subscribe button. So let's begin. Today I will teach you how to make a cartoon story or comic strip. So this is Cartoon Story Maker. Cartoon Story Maker is a simple program that lets you rapidly create 2D cartoon stories with conversations, dialogues, and different backgrounds. Background images can be imported from external sources, such as the web, unlike the character images which are limited to default templates. So let's begin. What you need in this tutorial is a Cartoon Story Maker installed on your laptop. So, dapat may naka-install na po tayong Cartoon Story Maker sa ating laptop. So, paano ba makakuha nito? Punta lang po tayo sa ating Google browser o sa ating Google Chrome. Since ito yung browser na ginagamit ko. Yan. Let's go to google.com. Ayan. Magsisearch lang po tayo. Itatype lang natin is Cartoon Story Maker. Yan. So, first na lalabas is yung installer ng Cartoon Story Maker 1.1 download. So, this is free. I-click lang natin siya para ma-download po natin yung Cartoon Story Maker natin. Yan. So, ito na yung makikita nyo pag kinlik nyo yung Cartoon Story Maker. Dito po tayo magda-download. Ayan. So, ito. I-click lang po natin itong Trusted Download. This arrow down. Yan. Para ma-download po natin. So, since na-download ko na sa laptop ko yung Cartoon Story Maker, hindi ko na siya i-click. So, kayo na po yung bahalang mag-click para ma-install po nyo sa laptop nyo. So, ipapakita ko na sa inyo yung icon ng Cartoon Story Maker na na-download ko a while ago. Yan. So, ito yung Cartoon Story Maker icon. Very easy. Cartoon Story Maker 1.1. Yan yung itsura niya. Parang may tatlong screen. Click lang po natin. Double click. Ayan. So, ito na po yung lalabas sa ating Cartoon Story Maker. Makikita po natin dito yung menu bar niya. May new, kung gagawa tayo ng bago. Open, pag may nagawa na po tayo. Save. Save as, pag isi-save na natin yung ginawa natin. Preview, kung gusto nyong makita kung ano yung ginawa nyo. Pwede rin po siyang i-print. Yan yung maganda. Pwede mo siyang i-print para ka nang may comic strip. Next, makikita natin dito, itong empty slate na to. So, dito natin gagawin ang ating cartoon story or ang ating comic strip. Nandito naman po tayo sa main characters. So, maraming pagpipilian sa loob niya. Medyo limited lang dito yung yan, medyo limited lang pala yung pagpipilian natin. May 16 dito and 16 dito sa main characters, yung mga bida. Yan. Iba't ibang positions. Yan. Na pwede mong ilagay sa iyong cartoon story. Ito naman yung babae. Iba't ibang position. Kiklik lang po natin yung arrow. Next is, ayan. Next po natin is ang ating supporting characters. Syempre, kung mayroong bida, may supporting characters. Yan, may pagpipilian. Medyo madami na yung pagpipilian dito. Ayan po. Iba't ibang position, iba't ibang tao. Yan. Next is, itong ating minor characters. Yan, may doctor, police. Ayan, iba't iba pong pagpipilian ng ating mga characters para sa ating cartoon story. Yan. So, next na makikita natin dito is yung picture tools and text tools. So, ito yung mga picture tools niya. Isa-isahin lang muna po natin. Ito ay to enlarge object, shrink object,
rotate left, rotate right, flip horizontal, kung gusto natin nakatayo yung image, flip vertical, flip horizontal, yung nakahiga yung image, rather, and flip vertical. Bring forward, yan, stand behind, delete object kung ayaw natin yung nilagay, and undo delete. Nandito naman yung mga text tools natin. Pwedeng i-bold natin yung text, italic, pwedeng underlined, pwedeng underline, pwede nating i-enlarge yung text, A+, or paliitin natin yung text, or yung word, A-. And dito naman yung choices ng colors. Pwede tayong mamili ng colors ng ating text. Ayan. Next is itong frame controls. Sa frame control, makikita natin is preview frame. And next frame. Yan. Click nyo lang yung arrow kung gusto nyong ibalik sa una, and next kung gusto nyong ilagay sa sunod. Kung gusto naman natin mag-add ng another frame para sa ating cartoon, click Add Frame. Kung ayaw natin yung ginawa natin, pwede nating i-delete ang ating frame. Delete frame, or i-double natin yung frame natin, copy frame, and after copying, paste frame. So, yan yung mga icons na makikita natin dito. And punta naman tayo dito sa ilalim, makikita natin yung choices ng background. Yan, there are different choices of background na pwede nating ilagay sa ating cartoons. On this side naman, imported background. Kung ano yung gusto nating background na ilagay, pwedeng meron tayong sariling image na ilagay, pwede po yun. I-import lang natin at ilalagay natin dito. And as well as the foreground, yung mga pictures na gusto nating ilagay, mga icons, pwede rin po kung ano yung gusto natin. Text bubbles, yan, different text bubbles na paglalagyan natin ng dialogue ng mga tauhan natin sa story. Yan. And para sa ating title or information boxes, ayan, meron po tayong choices, may malaki, may maliit. And ito naman yung audio bubbles, kung gusto niyo nagsasalita yung inyong story or yung mga tauhan sa story nyo, meron tayo dito audio, yan, meron nakaharap dito sa kabila and meron nakaharap dito sa kabila. Yan yung audio bubbles na pwede nating lagyan ng sound or ng audio. Yan, so now let's continue, mag-start na tayong gumawa ng ating comics or ng ating cartoon story. So, syempre, unang kailangan natin meron tayo ay ang ating title or ang title ng ating story. So, paano tayo maglalagay dito ng title? Ganito lang po yung gagawin natin. So, yan. Punta lang po tayo dito sa ating Google Chrome. And type supalogo.com. Yan. supalogo.com, free logo maker po siya. So, dito tayo gagawa ng ating title. Yan. So, ito po siya. Yan. Pwedeng palitan ng colors, ng logo design. Yan yung mga different designs. Ito pa sa taas, other designs. So, yung gamitin po natin is itong joyful. Yan, ito yung preview nung pwede natin maging title. Ganyan yung magiging itsura. So, edit lang po natin. Palitan natin itong joyful ng ating title. So, ang ita-title natin dito is Teacher Kristinna's Classroom. Yan. Teacher Kristinna's Classroom. So, medyo mahaba lang siya. Iksian lang po natin. Gawin na lang natin itong
TR. Kristina's classroom. Tingnan nga na po natin ang preview. Yan, Teacher Kristina's classroom. Mahaba lang siya para sa title. Gawin na lang natin Teacher Chris classroom. So, ganyan na lang kaya. Yan. Yan, Teacher Chris class. So, after that, ito na yung preview niya. Teacher Chris class. Pwede natin palitan ng color dito. And yan, ito yung color na ginamit ko, pink and blue. So, yan nandyan. Pwede naman natin siyang palitan. After that, just simply click download. As fast as that. So, tingnan natin yung dinownload natin. So, yan. Sinave ko lang muna po siya sa desktop. And, back to our cartoon story maker. So, dito natin siya makikita sa click on or import foreground image. Click browse. And, hanapin natin yung dinownload natin kanina na title na nagmula sa supalogo.com. So, nasa na yung title natin. Ito siya. Okay. And then, nandiyan na po siya. Ang gagawin natin is, i-drag lang natin siya papunta dito sa screen. Yan. Hilahin lang natin siya. I-drag lang natin siya. Just like that. So, yan. Sobrang bilis lang pong maglagay ng title sa ating cartoon story. So, ang ginawa ko sa akin, Teacher Chris class. Yan. So, lagyan naman natin siya ng background. So, dito sa case na to, pipili na lang po ako dito sa background na meron. Yan. So, gamitin na lang natin is plain. Yan, black na lang yung gamitin natin. So, ganito, i-drag mo lang siya. Hihilahin mo lang siya papunta dito sa ating template. Yan. As easy as that, meron na po tayong title ng ating cartoon story. Yan. So, after creating our title, punta na tayo dito sa ating add frame kasi gagawa na tayo ng story natin. Yan. So, naka-add frame na po tayo. Kita nyo na po, naging 2/2 na siya. Yung previous frame is yung title natin. And yung next frame is yung pangalawa. Yan, yung gagawa natin. So, magawa na po tayo. Mag-start na tayo. Lagay muna natin dito. Pili muna tayo dito sa ating main characters. Yan. So, dito natin lalagay siya sa kabila. Liitan lang natin siya. Ayan, shrink object. Yan, liliitan po natin siya. So, shrink object. Next is next po natin, pili na tayo ng another character. So, ito na lang. Drag lang natin papunta dito. Panday batay. Yan. Panday batay. Yan. Drag lang. And then shrink. Yan. So, ito. Paglapit lang natin siya. Itong gagawin natin si Teacher Kristinna. And this one is yung kanyang pupil. Or yung estudyante. Yan. Next is, lagyan naman natin siya ng background. Siyempre, anong background yung ilalagay natin? Hanap tayo kung meron tayo dito, classroom.
Classroom. Let's look for, yan, classroom. Perfect. Okay, so yan, napunta na sila sa classroom. So, saan natin ilagay ito? Pwede dito na lang. Ayan, si Teacher Kristinna dito. Halimbawa, nasa unahan sila ng table. Mami, tuwad ba tayo? Okay. Tuwad ba tayo? Hindi. Okay, so yan po. Paano nga yan? Ilagay lang natin, i-drag lang natin, and i-drag lang natin. So, next, lagyan na natin siya ng text bubbles. So, ito, drag lang natin papunta kay teacher. And another one, papunta kay pupil. So, edit lang natin yung kay teacher. Lagay natin, hi, good morning, Ryan. Yan, hi, good morning, Ryan. So, pwede natin siyang i-highlight and palakihin, paliitin, i-bold natin, italic natin, what else, i-change natin yung color, pero yan, ano bang gagamitin natin? Blue. Yan, so hi, good morning, Ryan. And ano naman yung sasabihin ni Ryan? Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. So, yan. Lagay natin good morning, ma'am. Highlight natin. And change natin yung color. And blue din yung gagamitin natin. So, yan. I-bold natin. Highlight natin. Highlight. Highlight. And bold. Yan. So, yan. Meron na agad tayong dialogue ni Teacher Kristinna at ng kanyang students. So, ganyan din yung gagawin natin sa mga sunod pa. Add frame lang tayo ng add frame para mabuo natin yung ating cartoon story. So, for the meantime, bilang tutorial lang siya, tutorial lang muna, yan lang muna yung screen na ipapakita ko sa inyo. Another reminder, don't forget from time to time, isave po natin yung ating ginawa kasi anytime baka mawala ng kuryente, hindi natin alam, or mag-out yung screen habang ginagawa natin itong cartoon story maker, mawawala lahat ng ating pinaghirapan. So, better save, click save, or since na-save ko na siya kanina, I'll click save as. Lagyan natin ng title, cartoon story, done. Ayan, kahit anong title yung gusto nyo ilagay, and saan nyo siya gustong i-save. Ako, I will save it on desktop. I will save it on desktop and click save.